Mundong punong-puno ng pagbabago na minsay patungong pag-unlad, minsan na may patungong pagkawasak. Ngunit paano humahantong ang lahat sa isang mundong mapag-unlad? Kung ang bawat isang individual ay hindi namulat nung panahong ipinaramdam ng sanlibutan ang resulta ng pagkawasak. Taong sinisisi ang iba, ngunit ang ating sarili ba'y nagbago na? Aanhin mo ang pagbabago ng iba kung ikaw mismo ay sa mali nananatili pa. Basura'y itinapon kahit saan, paano na lang ang mga isdang nangangailangan ng malinis na karagatan? Isda'y kumakain na lamang ng dumi ninuman at yun ay pinaghanda mo sa iyong pamilya sa hapagkainan. Paano na lang ang mga ilog na dati ginagawang labahan at inigiban ng ating mga kapwang nakatira sa kabundukan? Pinapanatili pa kayang malinis ng mga nagmiminahan? Paano naman ang mga punong tirahan ng mga ibon at hayop na gala? Pinalitan ba ang mga punong pinuputol ng iba? Bulkang sumasabog sa galit, kalangitang umiiyak sa hapdi, bukiring nagpapakita ng nawawasak na damdamin. Bundok na pinapalibutan ng matatayog na kahoy na ngayoy naging kaingin. Halimuyak ng hangin na halong usok na para bang mundo'y umaalab. Oo, nasa ating mga kamay ang kakayahang magwasak at nasa ating ding mga kamay ang kakayahang umunlad. Ngunit hindi rin natin kalimutan ang nakaraan na ang pagkawasak ng sanlibutan ay minsan naging resulta sa pagtalikod ng ating amang nasa kalangitan. Ang unang sakuna na nangyari sa sanlibutan ay ang bagyong isang pamilya lang ang naligtas dahil sa kanilang pananalig sa Diyos nating makapangyarihan. Kaya mga kababayan, dapat tayo'y magkaisa sa pag-unlad sa ating sanlibutan. Dapat baguhin ang dapat baguhin at irespeto ang may kapal natin. Dapat nating palagahan at bigyang importansya ang mundong sa atin pinapahiram lamang.